Mga kamandaragat, katapos ng lakas, testing tayo sumama ulit sa laot. Hindi po kami dito sasakay, service lang naman ka. And mga kamandaragat, back to nature tayo ngayon. Tulingan naman ang ating hahabulin. Tulingan sa Bisaya ay ano? Bilog. Pagod tuloy. Ano mga kamandaragat? Kasama na naman natin ng mga poging mga daragat. Mga kamandaragat, wala kami starter dito. Kailangan lang ng lakas. Kailangan pagbigat. 1, 2. Yes. Ayan mga kamandaragat, palaot pa lang kami. Saan? Ato nyo? Pero! Saan? Ayan ako. Hello? Hello? Ayan mga kamandaragat, naghahanap pa kami ng ano, kawan. Makita na ano, maarihan. Ayan mga kamandaragat, naghihintay kami ng ano, ng tulingan na lulutang. Yan mga kamandaragat, nakakita na kami ng ano. Sana maarihan namin ito. Ayun mga kamandaragat, sana dumaraw sa ano, kasama namin yung ano, isda. Ayan na. Ariyan na po namin mga kamandaragat yung ano, na yun, oh. Pinapadarawan ng ano.
kamandaragat, kung napapansin nyo, yan yung nasa gitna na bangka, yan yung nagpapadaraw ng ano, ng isda. Paa! Ayun mga kamandaragat, hindi pa natin malalaman kung gaano karami itong nakulong namin. Pero tingin ko naman ay Okay, ka na naman kay Jinjan, oh. Meron. Dito. Pare, baka abutin. Ito lang ako. Tara, ito. Okay, ang bago. Oh, wala na. Par. Par. Oh. Ha? Okay, ila. Ay, yari inapisan. Hindi ka na. hindi ka na. Talaga tatanggalin pa eh. Shoutout po kay Kabayan John Escanela na nasa Saudi Arabia. At shoutout din po kay Shirley Yang na nasa Singapore. At kay Kabayan na Uragon TV na taga Libon Albay. Kay Jonathan.lag na nasa California. Ingat yan kabayan. At shoutout din po kay Antonio Danieles. At kay Ignacio Lennon na taga Bataan. Kay Ramiel Perlas na taga Kasidsid, Occidental Mindoro. At shoutout din po kay Hampas Lupa TV.
Ayan mga kamandaragat. Yeah, tama na. Kaya baka marami Pambukas yan, pambukas. marami din dito. Yeah, pasok mo na yan dito. Pasok mo na dito. Pasok mo na dito para pirsa. Ay, ano tayo. Ay, maganda na yan. Mababaw na. Ayan mga kamandaragat, oh, skipjack tuna. Doon ka muna doon. Doon ka naman na doon. Eh, bala ka muna yan. Parang doon sa malayo. Pasok na. Dahil lang patong yan. Pasok na yan. Wala ka niya. Masok ka. Sir, ano, ganyan. Patong. Ano ka na dyan? Tingnan mo na. Hindi yung pinabatak ko. Hindi yung pinabatak. Okay, pa side yan. Tingnan mo dito. Dapat magtingin mo na. Dapat tingin. Maya. Ito. Sundan. Dito. Huwag yung pirsa. Sa gitna. Hanapin niya, hanapin. Tap. Ayan mga kamandaragat, skipjack tuna. Pero sa tingin ko din po ay may ano, may kalahok ito na ano. Buli tuna. Lalim. Ito na mga kamandaragat ang isda, oh. Ikaw mo lang ganyan. Ikaw mo lang. Lari na naman ito. Bismillah lang. Bibiwas yan. Bibiwas yan kaya ganyan. Galing talaga ako na yun. Ito yung plastic. Ginawa ka nung isang Dito ka muna, G. Tingnan natin yung pagtaas. Ako na hawak. Ako muna. Oh. Magkabila daw. Yan. Ito man na, tics pare. Dapat natin. Dapat na tics na. Ito na si Chris. Marap na pinapahay mo kasi yun. Tama. Buti. Ayun ka din, Chris. Lalo mo. Ayun. Yan, awas. Ang lang, may magkano eh. Ayan na, kamandaragat. Medyo maganda-ganda yung tingay. Ito. Ayan mga kamandaragat, skipjack tuna. Puro.
Salamat. Salamat sa nagbigay na dagat. Shoutout po pala kay ano, kay Rebs TV. Tapos kay Bunels Ganda. Ano naman, pre? Maraming huli! Ayan mga kamandaragat. Ayan mga kamandaragat, binibigyan ng piloto ngayon yung ano, yung mga tumulong. Ganito lang po ang sistema dito, kapag tumulong ka, meron ka. Pag patingin-tingin ka lang, wala ka. Hey! Sige lang dyan. Ayan, wala ng kamay. Katakawan dumakot. Wala na isang kamay niyan mga kamandaragat oh. Dun po sa mga ano diyan, mga meron. Baka naman si ano, si Tijiri. Ayun mga kamandaragat. Yung isa pong mandaragat natin na yon, kung mapapansin niyo, wala po siyang isang kamay. Kung yung mga meron po diyan, baka naman maabutan natin siya ng ano. Shout out kay Alonso. Ng kahit kaunting ano, Nakatulungan kami, kanto. pansin niyo. May pulutan. Kahit kaunting ano dyan, kung ano yung bukal sa loob ninyo. Wala na. Tuloy yan, diretso yan. Ano ito? Hello? Oh? Tarong si Balang. Saan mo ka? Ayan mga kamandaragat. Hi! Mga picture ko. Yan! Ayan mga kamandaragat, pauwi na kami. Okay, kaway! Ayan mga kamandaragat, ako mapapanood mo to ano, Idol Japper Sniper. Idol ka rin ng mga kasamahan natin na to, mga mandaragat dito sa Bicol. Ikaw na bahala kung susuportahan mo kami, pero mas maganda kung masuportahan para ano, madamay kami sa blessing na natatanggap mo. Yan ang huwag namin ngayon. Ayan po, shout out po kay ano, kay Rips TV at kay ano po, kay Tonton Hagito. Ayan. At shout out na rin po kay ano, kay Boss Wanderer. Suportahan po natin tong ano, tong YouTube channel niya.
mga kamandaragat, support din po natin si ano, si Tunet. Ano nga pong pangalan ni Tunet? Yes! Support po natin si ano, Tunet. Ano pangalan ni ano? Tunet? Nakapanood mo yung ano ni Tunet? Oo, yung YouTube channel. Ano? Sunod ka na lang. Basta, supportahan nyo po yung ano, yung YouTube channel na ano ni Gisto Limundigo. Ang pagkakaalam ko, Tunet. Search nyo po yung Tunet, lalabas na yung YouTube channel niya. At syempre, paki-ano na lang po dun sa mga viewers natin dyan na hindi pa nakakapag-subscribe. Support nyo po yung channel ni ano, namin. Mandaragat Explorer TV. So ayan po. Yeah. Ayun mga kamandaragat, skip jack muna. Nasa ano siya? Nasa kulang-kulang po. Sabay! Mga kamandaragat, yung ano, yung sukuli sa pagod ng ating mga kamandaragat na kasama dito. Yung huli na ganyan karami. Din, lambat. Ayan mga kamandaragat, pauwi na kami.
atin talaga yan.